Ate Kristen, sarap daw po ng palabok. Kung pwede daw po mag-Sharon si Faye. Nani? Okay. Ate Kristen, sarap daw po ng chicken. Mahingi daw po ulit si Danica. Buhay naman kayo! Hoy! Ayan, magkahiya tayo dito. Ayan. Ayan, competition ko ngayon. O, diba? Parang ako conductor ng jeep. Nani? O, parang ako'y nagtatawag dito. O, marili na kayo! Sakay na! Kubaw! Kasya pa! Walang ano ko ditong pesto. So yun guys, papunta kami kina Ate Christy as usual, yearly ginaganap ang discipleship. Christmas discipleship. At meron kami mga bagong recruit. Ayan. Pati yan, mga bagong recruit yan. So, diba guys, ang ginagawa natin kapag bago, yan, pinapasayaw natin yan. Kaya umanda sila mamaya. Kailangan nilang sumayaw, guys. So yun guys, kita-kits tayo kina ano ha, kina Ate Christy. Bye! Maghahanap muna ako ng mga ano, mga pasahero pa. So guys, bye! A few minutes later. So yun guys, malapit na po kami. Ayan, malapit na po kami sa bahay ni Ate Christy. Ayan, ito na po. Ayan. Yung kabila po, hindi yan ha. Baka sabihin nyo parang yun nandito sa dulo. Ayan o, bukas na ang ano. Tada! Hi Ella! Hi! Ito na mga person sa bahay ni Ate Christy. Hi! Nakakapagod ang biyahe guys. Diba? O yan, parang ano, parang nanon agad sa biyahe. Ayan, so nandito na kaming Layhet. Hi! Hi, Rina! Good. Balikan. Paha. Duduk. Balikan. Paha. Good. Balikan. Duduk. Paha. Masuk. Paha. Duduk. Balikan. Paha. Duduk. Good. Masuk. Bunot-bunutan, bunot-bunutan, bunot, bunot. For the bunot, ang bunot. Sabi pa kami naman nabunot din, salamat. Hindi naman nagalutin yun. Bunutin. Bunutin. For the bunot, ang mga person. Yeah, hoy! Guys, kakain na po kami. Okay, yan 1, 2, 3, 7, attack! Kita-kita niyo po yung muna sa pagbukas. Yung thunder sa mga hey!
Ayan. Salamat po. Kakain na po kami. Kain po tayo. Hi! Hi, Ate Ka. Hi, Ella. Pagod yarn. Sino mga talo? Kami. Kain po muna kami. Hi! Wow! Ate Kristen, sarap daw po ng palabok. Pwede daw po mag-Sharon si Faye. NANI? Ate Kristen, sarap daw po ng chicken. Mahingi daw po ulit si Danica. At ang sarap daw po ng palabok, sabi ni Mika. Baka daw pwede mag-Sharon. Bukas na. Buksi kandila bi, pang-isiti. Wow! Ang ganda po eh. Pag-brown But my price. Oh no! Bawari yan! Hindi, baba oh, Ate Ella, sa'yo naman. Kahit kailan talaga espalnado yan. Wow. May resibo.
next, babe. Ay, sirain na. Kaya pala nahanap ko kanina yung resibo. Be, ang espal natin. Regalo lang yun. Nilagay pala Akala ko Ano nga, sir Luwa? Wow. Ano yung ate? Damit. Hindi, Di ba? I'm not here. Mika. Nerd ka, ha? Ay, ate. I am illimited. Oh, next, enjoy kami. Wow. No drama, but good. Ay, pwede. Parehas. Oh, yung kaya ate, halika. Pagkagan na. Minsan mo. Cute na ba yan? Cute. Wala, ano yan? Wow! Ay, cute. Mayroong ano? Oh, may 100. Alam mo to? May lipstick. Sa Watson. Uy, Bea! Kasamahin niya. Oh, next, sino ka? Ate Chris naman, sa Ate Birthday. This is the baso. Wow. Oh, kaway, kaway! Kaway, kaway, everyone! Ano ka mo dyan, Ate Kim? Ano yan, Ate Kim? Ate Kim, oh! Uy, burdas, ano ba yung yun? For the dog. Yeah, burdadog yan. Mahal natin ang ating mga doggy, guys. Ah, ba't naubos na yung Pereiro din ni kanina? Parang ang dami na. Gasaran daw po si Gia. Gasaran daw po, dahil po napansin. Ano pong masasabi niyo sa inyong resibong pinangalandakan? Yun po pala yung nahanap ko, nandun pala sa loob. Ang tama ba? Kala ko yan, nakalagay sa loob. Sabi ko pa yung trip. Last minute ko na yung nahanap. Dito muna, dito muna. 1, 2, 3. Isa pa, 1, 2, 3. Nakaipit na yun. Ayun guys, for the uwi na mga persons dito kasi nga gabi na yarn. Gabi na yarn at nagpapasundo na po kami. Kindly claim your prize. So thank you for watching my video.